Order na lang ako ng CHW BP. Ayan. Dito yung nakakot nila sa gawa ng aton. Oh, shoot. Yan. Kami, ano? Huli sila. Yan. Lakson ang nagpunit. Korak, galit sa kapwa korak. Ewan ko, nasibak na rin si ano eh. Kung si PNP chief. Ang chief ng police na. Bakit siya nagsibak? Yun ang questionable pa. Hindi pa malinaw eh. Hanggang sa Marcos eh. Oo. Ang tingin ko may corrupt ano yan, issue. Oo. Nadamay pa sa ano. Wala pang hindi klaro eh. Bakit sa atin ang talit? Ilocano yung pinalit eh. Naro sa atin. Oo, kababayan niya siguro. Oo, kababayan niya ano. Yes. Pilaw pa yung kanin. Ang bilis ng pagkatibak niya. Wala kang ano? Hindi na rin siya nagreklamo, no? Bakit siya Wala na, guilty eh. Guilty eh. sabi si Pag Marcos, magpapagsibak na. Hindi, ang suspect ko dyan yun. Malalaman pa kung anong ginawa mo. Ang suspect ko yung sa plat yan. Baka may ano, tikpak. So, hindi Sabi ko ngayon sa mayor, sinusunod ko yung mayor. Parang sabi si David yung pangalan niya sa... sa Bulacan. Oo. Sa Batangas. Ay, Batangas ba? Mayor ng Batangas. Bilyon ang pinag-uusapan eh. O, di, right there, pinahuli siya. Holy? Pinahuli ng mayor. Oh. Nakamit pera, nakalagay sa bag. Hindi ko nakikita ano yun. Dito nila. Oo. Tapos sila ng mayor. Gamit ang pangalan ko dyan. Wow. Takot din yun. Yari din siya. Alam mo naman ngayon. Malay mo, baka nagkakawa lang siya. Yung parang pilit pa Oo. lang siya. Tignan natin. Wala. Ano na to? Ang galit ng pagka-mayor. Sabi niya maraming makukuha ko dyan. Kaya sabi bigyan niya. Siyempre. Hi there. Report? Okay, ready? Right? I'm not sure. I was there to fight. It's not, Everyone looked like narcos. Like, you're gonna fight soon or? he only fought like maybe a month ago, 2 months ago. Oh yeah. And then he was arrested. Get it? Oh. Like, healthy. And I was like, oh my God, I was there. They all look like narcos. Like, and then he got arrested for that. Oh, hindi ko na ano yan ah. And then, May isa na itong pagkain ko. may bago ngayong version ang US ng pagpapay ng visa. Ano? Bibigyan ka ng 9 months na visa. Kung ang mag-invite sa iyo yung mga kamag-anak mo na nasa US, diba, may pamilya ka, may birthday ka, may kasalan ka, invite mo yung kamag-anak mo sa Pilipinas para kumenta mo. Madali mo ako. Oh yeah? Yeah, kasi ipag-provide mo yung address mo. Yeah. Teka, kasi ito ang nag-invite sa kanila. So they give you 90 days visa. Sponsor ba yun? Yun yun. Sponsor. Only to visit. Ang bibigyan sa yung visa is 90 days. 90 days. Paano pagka nag-extend siya, nagtrabaho siya? Nag-extend, nagtrabaho, tinakasan ka. Ano yung US? Pati matulog, may paluwag. Para mag-approve yung visa. Hindi ka lang yung visa. Ang kailangan mo yung invitation. Oh yeah? Wow. But they give you 90 days only. Kasi sa tour kasi, they give you multiple, 10 years. Yeah, 10 years yun. Ayun, 90 days na. Mas maigi yun, ano?
Mabilisan, mabilisan. Wow, ayos din, ah. Kasi mas maganda yun. Kasi pag nagdag ako, ikaw ang nahanap. Ayan, yung nag-invite. Yung nag-invite. Oo. Mas maganda yun. Kaysa magtutur ka. Hindi ka na malaman kung nagpunta ako. Kung wala ka naman kamukha ko magpupunta. Yung camera, oh. Tapos siya, nakakakulay hindi ka nilalakad sa upan. Kikita doon. Oh, yan. Gutom na ako. Hindi pa ako. Nagdamasal. Kape lang. Luto ni Angel to. Ano pa? Chicken. Kailangan ng energy. Gusto ko. Oh. Gutom. Oh, magising ako. Sarap. Morning. Good morning. How you doing? Good. Oras man lang naman. Iya sila eh. Well, kaya mo? Kaya mo? At ito, sabi ko dyan, mga lakan ko lang ako. Ito yung direct. Dati yung pagkutsara ng tanong. Nagasan na yun? Saan? Kaya yun. Mayroon sabi na naman nagasan. Nagasan nga. Nagasan saya. Gusto lang. Kamsi pa na.
Kaplayan na ito. Malaki, kami ko yung trip. Hindi dyan. Makakabili kasi niya. Makapangalan ko siya. Nasulod. Pas.